morning! Welcome my YouTube channel, Bibing Baitos. Today guys, mag-unbox tayo ng mini drone. Before ako mag-start mag-unbox, nakabox to siya guys, na maliit na karton. Tinanggal ko na. Muna ako. Mag-shoutout ako kay Rain Bitinol at saka kay Juliet Momo. Si Juliet Momo guys, may siya, may YouTube channel. Search niyo lang Juliet Momo. Siya ay teacher ng 51 Talk. Ayan, mini drone siya guys. Ano siya? I-unbox natin pero baka hindi ko kayanin mag-fix. Nabili ko to siya sa halagang 500. Why am I looking at you? Kasi ang original price nito guys is You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? Grabe naman to. You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be Ito seen. yung guide. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for Expectation me? versus reality. Akala ko talaga malaki. Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, Ito siya guys. but the Ang time ganda has niya. come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Ito, sa kabila. Chinese, di Oh, ko maintindihan. Kaya dito tayo sa English. why am I looking at you? Interface. You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Lang pa, day. Hindi ko alam. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Simple ba? Your animating principle is nowhere to be seen. Para saan kaya to? Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, Ito. but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh, Saan siya ilagay ba? Ito. Tapos ito, imo-move siya kasi ito yung ipapalit mo. Ganyan. Ito ba? Ang hirap pala ito guys. Ayan na siya guys. Ching! Dahil wala tayong mamaya may extra phone ako. Ginamit isa lang kasi yung phone ko. Tapos ang sabi dito, high speed girl. High speed ito. 1K roll ito. Tapos ano sabi niya? Ito siya guys is the direction control lever. Ito yung the direction control lever. Tapos ito naman yung left is the throttle control lever. And this one for photo, video, headlines mode, and 1K return. Ito yung pabalik. Tapos yung sa kabila naman sa right side, forward fine tuning. Ito yun. Backward fine tuning, left fine tuning, and the right ito. Ito yung siyang switch on. Ito yung switch on and switch off. Siya. How to assemble. So, need natin siya ng battery. Kung gagana ba siya o hindi. Tapos, ito yung full drone. Guys, ano ba ginagawa mo? May accessories pa siya, guys. I don't know kung okay ba siya.
Ito siya. Ito. Hmm. Parang ang hirap na i-assemble. Ano ba pinagagawa ko? Ito ba? Hindi. Bito, bito. Kasama siya na dito, ito. Ah, parang mas malabo pa sa future ko to guys. Napapawis yung ano ko. Eh, may ano siya guys. Ito. Before. Mahirap siya ano. Hindi ko siya ano. Diyos ko, ito, alam ko na. Ipapasok mo lang to siya lahat. Ayan. Pasok lahat. Ipapasok mo yan lahat. Pasok ko muna. Ito guys, tapos ko na siya na ilagay. Ayan. Tapos ito, ano siya, for in case masira yung nilagay nila una. Ano to? 4 pair. Tapos ito, USB. Bakit nga ba may USB ito? Pasok sa labat. It's time, it's too late. Ang hirap pala mag-assemble guys. May ano siya dito. O hindi ko, parang sa USB ata to. Check natin. Ito pala guys, ang USB niya is for charging. Ito is for charging. Ang sabi dito, the battery charging of flying device is insert USB charger into the USB interface on the computer or of the other chargers and the plug-in. The indicator light will be on. Number 2, remove the battery from the aircraft and connect the battery plug of the socket on the USB charger for the charging. Number 3 is indicator light will be on the battery charging process and will be off after charging saturation. Ano daw? Ito siya. Pag nalubat na, bubuksan mo to at kukunin yung battery. Ito yung battery niya guys. Yan. Hindi ko alam kung naka-charge ba to, pero ito-charge natin bago natin gamitin. Tapos, kaya naano ako nito guys. Kasi, pag umuwi ako sa amin, sa bukid, sabi ko nga, bibili ako nito. Kahit hindi pa ako masyado sa ganitong gadget. Hindi ko alam kung okay ba 'to gamitin, pero doon kasi sabi sa doon sa binilan ko, okay daw siya. Okay daw siya. Daw kasi hindi ko pa siya nagagamit eh. Ita-try natin 'yan very soon. Very soon. Kasi hindi ko talaga siya alam kung okay ba siya. I-charge muna natin 'to. Kasi I try it. In-on ko siya, nag-blank naman siya. It means may battery or low bat ba. Pero bago natin gamitin, i-charge natin para sure siya na hindi madali masira yung battery. Kaya, ito guys, ito lang muna, in-unbox ko na mini drone. Kasi bala ko umuwi sa probinsya namin. Tapos, mag-ano ko doon, magtanim ay dibiro, maghapong na kayo ko. Ito muna guys, yung inano ko na mini drone. Thank you for watching. Sa hindi pa naka-subscribe sa channel ko, please subscribe and share and like my video.
Ah, tapos yun na. Salamat!